Nabigla na lamang si Teacher Marie Joyce Manrique ng UAS Polytechnic School sa Barangay Ilaor Norte, UAS Albay nang pagbalik niya sa opisina. Hindi niya na nahagilap ang kanyang laptop, cellphone at iba pang gamit sa pagtuturo. Kwento niya, abala sila sa pag-iinsayo noong Sabado, September 6 para sa kanilang darating na intramurals. Mag-aalas 12 daw ng tanghali nang madiskubre niya ang pagkawala ng kanyang mga gadget. May practice po kami sa DLC, may tryout din po for intrams, and meron din po kami practice for mass demo nung time na yon. Actually, yung practice namin whole day dapat yon, that Saturday. Noong araw ding iyon, nawalan din ng laptop at iba pang gamit ang MAPI teacher na si Benigno Ginto na nooy abala din sa paghahanda para sa kanilang intramurals. Actually, malaki talaga yung naging epekto nito, lalo na sa pagtuturo ko. Kasi yung mga records namin, lalo na ngayon kakatapos lang ng first quarter, lahat ng records namin sa mga bata nandun na. So, hindi naman mismo yung laptop ang pinanghihinayangan namin, kundi yung mga files. Tulad ni Ma'am Manrique, simula nung nag-aaral pa ako, gamit ko na rin yung laptop. So, ayun na nga, kung wala yung mga records, hindi namin mabibigyan ng assessment yung mga bata kasi nandun lahat ng mga files namin. Hapon ng parehong araw nang magpasya silang ipaabot na ang insidente sa UAS Municipal Police Station. Sa backtracking naman ng himpilan, nakilala ang suspect na si alias Keng, 24 anyos, may live-in partner, residente ng La Medalla, Baaw, Camarines Sur. Ayon kay Police Captain Jonathan Alfelor, dikop ng UAS MPS, dumalaw sa isang pagtitipon sa nasabing lugar ang suspect at nang mapadaan sa naturang paaralan ay naisipan ng magnakaw. May mga history na. Kasi hindi naman niya gagawin yun antimano kahit na malayo eh. Kung bago ka sa lugar, hindi mo gagawin basta-basta yun. So, ibig sabihin baka previously meron ng kung na siya record o kung anong pagtatangka sa mga ganyan. Bukod sa dalawang guro, isa pa umanong estudyante ang natangayan ng cellphone ng suspect. Sa kabuuan, umabot sa mahigit 100,000 piso ang natangay umano niya. So nagpunta po yung investigator natin doon, nag-follow up. Then napuntahan po nila is yung cellphone repair shop, which is yung pong may-ari, yun na po ngayon ang isa sa witness natin para po mapagpatunay na yung nagbenta ayun po yung talagang suspect. Then positively identified naman po through barangay captain, pinuntahan yung lugar, andoon nga po, kinonfirm ng kalibin partner. Then after mga sunod na araw naman, ang nag-surrender ng mga ninakaw na item is yung live-in partner na niya. Naharap siya sa reklamong qualified theft. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.